Sige, sige. Abot ako. Asar ako. Sige. Samok si problema mga bit. Sige, sige, bye-bye. Okay. Okay. Gara, ha? Pangabit. Usama ka! Sige mga pagablit! Gabtaro ka taparusuti ka ro! Na! Ang mau ka! Sige pag... Kukuhan niya, debut ka! Na! At kaya ng buang punta di ay... Ay, nako!